Hello! Kapag may ubo ang iyong anak, maraming gamot ang pwede mong bilhin nang walang reseta ng doktor. Pero alin nga ba ang tamang gamot para sa iba't ibang klase ng ubo ng bata? May plema, walang plema, may allergy, may sipon, at kailan sila pwedeng ibigay at kailan hindi dapat ibigay? Ano ang kanilang mga side effects? Yan ang tatalakayin natin sa video na ito. Ang video na ito ay para sa dagdag kaalaman lamang. Hindi ito naglalayong pumalit sa pagkonsulta, pag-examine, pag-diagnose at paggamot ng isang doktor. Magkonsulta sa inyong doktor tungkol sa kalagayan ng inyong anak. Hello! Welcome to Doctorapedia. Tatalakayin natin ngayon ang mga gamot sa ubo ng bata at baby na nabibili kahit walang reseta ng doktor o yung tinatawag na over-the-counter o OTC cough and cold medicine. Tandaan, ang mga over-the-counter cough and cold medicine ay para lamang sa symptomatic relief. Ibig sabihin, sila ay nakakatulong para mabawasan o mawala ang simptomas pero hindi nila nagagamot kung anuman ang dahilan ng simptomas. Kadalasan din ang ubo at sipon ng bata ay dahil sa virus na kusang gumagaling kahit walang iniinom na gamot. Kaya, madalas ay hindi mo kailangang bigyan ng OTC cough and cold medicine ang bata. Mayroong 6 na klase ng gamot sa ubo at sipon ng bata na nabibili nang walang reseta ng doktor. Una, antitussive o cough suppressant. Ang mga antitussive o cough suppressant ang karaniwang inirerekomenda sa butika kapag ang bata ay may ubo na walang plema o yung tinatawag na dry cough. Ang mga antitussive ay nakapagpapatigil sa ubo ng bata sa pamamagitan ng pagpigil sa tinatawag na cough reflex na nangyayari bilang pagresponde ng katawan kapag may nakapasok na nakakairitang bagay o mikrobyo na hindi dapat makapasok sa respiratory tract o yung daanan ng hangin at baga. Ito ay isang reflex. Ibig sabihin, hindi ito kailangang isipin pa. Kusa itong nangyayari. Matik o automatic na nangyayari ang pag-ubo dahil ito ay mekanismo para mailabas ang nakapasok na nakakairitang bagay at para maprotektahan kontra sa mga posibleng mapaminsalang mga bagay ang mga tubong daanan ng hangin at ang baga. Dahil ang antitussive ay pumipigil sa cough reflex kapag ito ay ininom ng bata kahit may nakakairita o mapaminsalang bagay na makapasok sa respiratory tract ng bata, hindi makaka-react ang kanyang katawan at siya ay hindi uubo. Kaya, hindi mo dapat painumin ng antitussive ang iyong anak kung ang ubo niya ay dahil meron siyang nalalanghap na nakakairitang bagay, gaya ng usok na maaaring galing sa sigarilyo, pagluluto, kandila o sasakyan, o alikabok dahil sa maduming paligid o kemikal gaya ng insect spray o pesticide. Hindi mo dapat painumin ng cough suppressant ang bata sa mga pagkakataong ito dahil kapag pinigil mo ang pag-ubo ng iyong anak, ang mga mapaminsalang bagay na ito ay makakapasok at mananatili sa loob ng mga tubong daanan ng hangin at baga na siyang magiging dahilan ng lalong inflamasyon at dagdag na pinsala sa katawan. Kaya ito ay lalo lang magpapasama sa kalusugan ng iyong anak. Kaya, imbis na painumin mo ng antitussive ang iyong anak, dapat ay tanggalin mo muna sa paligid niya ang kung anuman ang mga nakakairitang bagay na sanhi ng kanyang pag-ubo. Hindi mo rin dapat ibigay ang antitussive bilang gamot sa ubo ng bata o gamot sa ubo ng baby na may plema sa lalamunan o may plema sa baga. Dahil kapag pinigil ng antitussive ang pag-ubo ng iyong anak, hindi niya maiubo palabas ang plema. Kaya hindi malilinis ang lalamunan at maiipon ang plema sa baga na magpapahirap sa gas exchange na kinakailangan para makakuha ng oxygen mula sa hangin ang katawan. Para sa mas detalyadong paliwanag ukol sa epekto sa gas exchange ng plema sa baga, sundan ang link na nasa description ng video na ito. Hindi rin dapat ibigay ang antitussive bilang gamot sa ubo ng bata o gamot sa ubo ng baby na dahil sa hika. Wala ring ebidensya na nagpapakita na may benepisyong na ibibigay ang antitussive sa mga batang may karaniwang ubot sipon
infection o yung tinatawag na common cold na kadalasan ay dahil sa virus. Kaya ang antitussive o cough suppressant ay hindi inirerekomenda sa mga bata, lalo na sa mga may edad na 4 na taon o mas bata pa dahil ito ay may potensyal na magdulot ng pinsala at wala namang napatunayang benepisyo. Para naman sa mas matatandang bata, dati kapag sobrang panay-panay ang pag-ubo ng bata sa gabi at talagang hindi na siya makatulog, minsan ay nagbibigay ng antitussive ang doktor. Pero ang importanteng tandaan ay tinitimbang muna ng doktor ang benepisyong makukuha sa pagtulog ng mahimbing dahil hindi na siya umuubo na dulot ng gamot kontra sa posibleng masamang epekto at side effects ng antitussive. Kaya mas maganda pa rin na ikaw ay humingi muna ng payo sa inyong doktor bago ka magbigay ng antitussive sa iyong anak. Ang active ingredient ng antitussive na nabibili ng walang reseta ng doktor para sa mga bata ay dextromethorphan. Yan yung generic na pangalan. Pero maraming brand name yan, so tingnan mo ang kahon o bote ng mga gamot na iyong bibilhin. Nakasulat naman ang active ingredient na dextromethorphan. Magandang ugaliin na magbasa ng mga active ingredient ng gamot na iyong bibilhin. O kaya ang nakasulat ay antitussive o cough suppressant o kaya nakasulat for dry cough o stops coughing. Dahil sobrang haba ng pangalan, tandaan mo na lang ang letter D para sa dry cough. Kabilang sa mga posibleng hindi kanais-nais na epekto ng dextromethorphan ay ang pagkahilo, pagsusuka, sobrang pagkaantok at coma. Paalala na ayon sa FDA at American Academy of Pediatrics o AAP, ang mga OTC cough and cold medicine ay hindi dapat ibinibigay sa mga batang mas bata sa 4 na taong gulang at kailangan ng patnubay ng doktor para sa mga batang 4 hanggang 6 na taong gulang. Pangalawa, expectorant. Ang expectorant ay karaniwang inirerekomenda sa butika bilang gamot sa ubo ng bata na may plema, lalo na sa ubo ng bata na may plema na malagkit at mahirap ilabas. Ang expectorant ay nagpaparami sa secretions ng respiratory tract. Dinadamihan ng expectorant ang tubig sa plema, kaya ang plema na dating malapot, malagkit at nakadikit sa mga dingding ng respiratory tract matapos madagdagan ng tubig ay dadami at magiging mas malabnaw at mas madaling matanggal sa pagkakadikit nito sa dingding ng mga tubong daanan ng hangin at baga at mas madaling maiuubo ang plema palabas ng katawan. Pero tandaan na nagbibigay ng parehong epekto ang pag-inom ng mas maraming tubig at likido na nakakatulong din para lumabnaw ang malagkit na plema at mapadali ang pag-ubo ng plema palabas ng katawan. Kapag uminom ng expectorant ang iyong anak, tandaan na ang kanyang plema ay mas dadami dahil ang lamang tubig ng plema ay dinadagdagan. Pero, bagamat mas malabnaw na at mas madaling maiubo palabas ang plema, nakasalalay pa rin sa puwersa ng pag-ubo ng bata ang paglabas ng plema sa katawan. Kung mahina ang puwersa ng kanyang pag-ubo, hindi pa rin niya mailalabas ang lumabnaw na plema. Ang mga batang sobrang bata pa ng edad ay natural na mahina pang umubo. Hindi pa niya talaga kayang umubo ng malakas ng gaya ng matatanda. Kaya hindi inirerekomenda ang expectorant sa mga batang 4 na taong gulang o mas bata pa. At dapat ay may patnubay ng doktor kapag magbibigay ng OTC expectorant sa 4 hanggang 6 na taong gulang na bata. Ayon sa pagsusuri ng mga eksperto sa resulta ng maraming pag-aaral, walang sapat na ebidensya na nagpapakita ng benepisyo ang expectorant sa pinakamadalas na dahilan ng ubo at sipon sa mga bata, ang common cold o yung karaniwang ubot sipon ng mga bata. Para sa tamang pag-aalaga ng batang may ubo at sipon, mas mabuting panoorin mo ang video na ito. Nasa description sa baba ang link para dito. Ang expectorant ay hindi rin nagpapagaling sa ubong dulot ng hika o allergy. Ang tanging expectorant para sa mga bata na nabibili ng walang reseta ay ang guaifenesin. Yan ang generic na pangalan ng active ingredient at maraming brand ng gamot sa ubo ng bata ang may lamang guaifenesin. Kaya tingnan mo ang lalagyan ng binibili mong gamot. Nakasulat expectorant. Pwede ring nakasulat sa lalagyan for cough with phlegm o for productive cough. Ang mga posibleng side effect ng guaifenesin ay pagkahilo, pagsusuka, pagtitibi, sakit ng ulo, pakiramdam ng pagkapagod at rashes. Pangatlo, mucolytic. Ang mucolytic ay isa
ibang klase ng gamot para sa ubo ng bata na may plema. Sinisira ng mucolytic ang istruktura ng mucus sa plema, kaya nagiging mas manipis at malabnaw ang plema at mas madali nang maiuubo ang plema palabas ng katawan. Pero, gaya ng kaso sa expectorant, ang pagpapalabas ng plema ay nakasalalay din sa natural na kapasidad o kakayahan ng bata na umubo ng malakas at maayos. At tulad ng binanggit kanina, ang mga batang mas bata sa 4 na taon ay wala pang kakayahang umubo ng malakas ng gaya ng matatanda. Kabilang sa mga mucolytic na nabibili ng walang reseta ay ang ambroxol, bromhexine at carbocisteine na makikita bilang active ingredient ng maraming iba't ibang brand name ng mga gamot sa ubo ng baby at bata. Kaya, tingnan mo sa lalagyan ng gamot na iyong bibilhin ang nakalistang active ingredient. Maaari mo ring makita sa lalagyan ang salitang mucolytic o kaya ay for cough with phlegm o for productive cough. Depende kung aling mucolytic ang nasa gamot, ang mga posibleng side effect ng mga gamot na may mucolytic ay sakit ng ulo, pagkahilo, pagsusuka, pagtatae, pagsakit ng tiyan, at maaari ring magkaroon ng pagkipot ng tubong daanan ng hangin papuntang baga na maaaring magdulot ng paghirap sa paghinga. Pang-4, antihistamine. Ang mga antihistamine ay ang mga gamot na kontra sa allergy. Kabilang ito sa ating diskusyon dahil ang mga simptomas ng allergy ay hawig o kahalintulad sa simptomas ng sipon at tubo na hindi dahil sa allergy. At marami ring gamot na nabibili para sa ubot-sipon ng bata o baby ang nagtataglay ng antihistamine. Ang katawan ng batang may allergy ay nag-overreact o nagre-react ng sobra sa mga bagay na para sa mga karaniwang tao ay hindi naman nagdudulot ng sobrang reaksyon. Kapag ang batang may allergy ay na-expose sa bagay kung saan siya allergic, ang kanyang katawan ay gumagawa ng maraming histamine na siyang dahilan ng inflamasyon na nagiging dahilan ng mga simptomas ng allergy. Ang mga antihistamine na gamot ay nagpapakonte sa mga simptomas ng allergy gaya ng baradong ilong, sipon, paghatsing, at pag-ubo. Kaya kung ang dahilan ng ubo ay mukhang allergy, ang mga antihistamine na gamot ay maaaring makatulong para mawala ang ubo ng bata. Pero kung allergy nga ang dahilan ng ubo o sipon ng iyong anak, mas importante na siguraduhin mo ang pag-iwas sa mga bagay kung saan may allergy ang iyong anak. Kaya, kailangang imbestigahan mo at alamin kung anong mga bagay ang nagdudulot ng allergic cough o ubong dahil sa allergy ng iyong anak para maiwasan mo na ma-expose ang iyong anak sa mga bagay na ito. Minsan, maaaring makatulong ang antihistamine para mabawasan ang pangangati ng mata at pangangati ng ilong o paghatching ng mga batang may common cold o yung karaniwang ubot-sipon na dahil sa virus, hindi dahil sa allergy. Pero tandaan na bagamat maaaring mabawasan ng antihistamine ang pangangati at paghatching ng bata, ang antihistamine ay hindi nagpapagaling sa karaniwang ubot-sipon na dahil sa virus at hindi nito mapapaigsi ang tagal ng karaniwang ubot-sipon. Mapapagaling lang ng antihistamine ng ubo o sipon ng bata kung ang dahilan ng ubo o sipon ay allergy. Kabilang sa mga antihistamine na hindi kailangan ng reseta ay ang diphenhydramine, chlorpheniramine o chlorphenamine, at brompheniramine na kabilang sa mga tinatawag na first generation antihistamine. Ang mga first generation na antihistamine ang madalas na makikitang kasama sa mga active ingredient ng mga gamot sa ubo at sipon ng mga bata. Ang mga ito ay maaring magdulot ng pagkaantok, kaya ang bata ay maaring hindi makakonsentrate sa pag-aaral o hindi alerto sa kanyang paligid. Ang mga second generation antihistamine naman gaya ng loratadine at cetirizine ay hindi nagpapaantok. Ang diphenhydramine na isang antihistamine ay binibenta rin bilang isang antitussive o cough suppressant, bagamat ang mekanismo nito ay hindi pa klaro. Depende sa mismong antihistamine, kabilang sa mga posibleng side effect ng mga gamot na may antihistamine ay ang pagbilis ng tibok ng puso, sobrang pagkaantok, panghihina, pagiging balisa, panginginig, at kumbulsyon. Pang-5, decongestant. Ang pangunahing gamit ng decongestant
decongestant ay para sa may sipon. Pero dahil madalas ay may sipon din ng batang may ubo, maraming gamot sa ubo ang nabibili na may kasamang decongestant. Ang decongestant ay gamot na nagtatanggal ng congestion sa ilong. Ang congestion ay ang pamamaga ng lining ng ilong na nangyayari kapag may sipon. Dahil sa pamamagang ito, ang espasyo sa loob ng ilong na siyang daanan ng hangin ay kumikipot. Kaya masirap dumaan ang hangin at masirap huminga sa ilong ang bata kahit natanggal mo na ang kulangot at nahigop mo na ang sipon sa kanyang ilong. Kaya maaring makita mo na sa bibig na siya humihinga. Pinapakipot ng decongestant ang mga ugat sa loob ng ilong, kaya nababawasan ang pamamaga ng lining ng ilong at luluwag ang espasyong daanan ng hangin sa ilong na magpapaginhawa sa paghinga sa ilong. Bukod dito, ang pagkipot ng ugat sa ilong ay nakakatulong din na mabawasan ang dami ng sipon ng bata. Kaya, maaari ring makatulong ang decongestant kapag ang ubo ng bata ay dahil sa tinatawag na postnasal drip. Sa postnasal drip, may sipon na tumutulo papunta sa likod ng ilong na nagdudulot ng iritasyon at nagiging dahilan ng pag-ubo ng bata. Sa pagbibigay ng decongestant, maaaring mabawasan ang sipon ng bata at mas konti ang sipong tutulo sa likod ng ilong, kaya maaaring mabawasan ang pag-ubo ng bata. Kaya lang, walang sapat na ebidensya na nagpapakita na ang decongestant ay epektibo sa pagpapagaling ng common cold o yung karaniwang ubot sipon ng bata na madalas ay dahil sa virus. Hindi nito mapapakonte ang simptomas at hindi rin nito mapapaigsi ang tagal ng ubot sipon na dahil sa common cold. Dagdag dito, ang mga antihistamine at decongestant ay maaaring magpatuyo sa lalamunan at maaaring magpalapot ng plema, kaya ang plema ay mas magiging mahirap paggalawin at palabasin ng katawan na magre-resulta sa mas malalang ubo. Ayon sa FDA, ang mga batang wala pang 2 taong gulang ay hindi dapat bigyan ng anumang uri ng cough and cold medicine na naglalaman ng decongestant o antihistamine dahil sa mga posibleng malubhang epekto na maaaring maging dahilan na manganib ang buhay ng bata. Kasama sa mga naiulat na epekto ng mga produktong ito ay ang mabilis na tibok ng puso, kumbulsyon at pagkamatay. Kahit sa mga mas matandang bata, kailangan pa din ng pag-iingat sa pagbigay ng mga decongestant dahil mayroon silang mga side effect kabilang ang insomnia o hindi makatulog, pagkabalisa, pagbilis ng tibok ng puso at pagtaas ng blood pressure. Dahil sa maaaring epekto sa puso, dapat ay may iba yung pag-iingat sa paggamit ng decongestant sa mga batang may sakit sa puso at high blood. Ang mga decongestant sa mga gamot ng mga bata na hindi kailangan ng reseta ay ang phenylephrine at phenylpropanolamine o PPA. Ang ibang decongestant ay kailangan ng reseta dahil sa posibleng mas malalang side effect. Kaya, tingnan mo ang nakasulat na active ingredient sa gamot na iyong bibilhin. Pang-anim, kombinasyong gamot. Mayroong mga over-the-counter na gamot para sa ubo at sipon ng mga bata na nagtataglay ng mahigit sa isang active ingredient kontra sa mahigit sa isang simptomas. Pero dahil bawat ingredient ay maaaring magbigay ng kanya-kanyang side effect, mas maraming active ingredient, mas maraming pwedeng masamang side effect ang pwedeng maranasan ng bata. Kaya hindi inirerekomenda ang mga kombinasyong gamot sa mga batang mas bata sa 4 na taong gulang. Ang halimbawa ng mga nabibiling kombinasyon na gamot na walang reseta ng doktor ay ang kombinasyon ng decongestant at antihistamine na gaya ng nabanggit natin kanina ay parehong may mga delikadong side effect sa mga sobrang batang edad. Meron ding mga gamot na magkasama ang antitussive o cough suppressant at expectorant na mukhang hindi magandang kombinasyon. Alam natin na ang expectorant ay maaaring magpalabnaw ng plema pero importanteng maiubo palabas ang plema. Pero ang cough suppressant o antitussive ay pipigil sa pag-ubo ng bata. So, kapag ininom ng iyong anak ang combination drug na ito, maaaring dumami at lumabnaw ang plema niya dahil sa expectorant pero hindi naman niya maiuubo palabas ang plema dahil pinipigilan ng antitussive ang pag-ubo ng bata. Kaya, lalo lang mahihirapan ang iyong anak. Meron ding gamot na may expectorant, decongestant at antihistamine na dahil mas maraming active ingredient ay may mas maraming posibleng side effect.
effects. Kaya, kung magbibigay ka ng gamot na walang reseta ng doktor, mas mabuti ang gamot na isa lang ang active ingredient at hindi yung mga combination na gamot. Mayroon ding mga gamot sa sipon at ubo na naglalaman ng paracetamol na gamot para sa lagnat at sa nararamdamang masakit. Kaya, kung ikaw ay magbibigay din ng paracetamol para sa kanyang lagnat, maaaring magkadoble ang dose ng paracetamol na matatanggap ng iyong anak. Kaya importanteng ugaliing magbasa ng ingredients ng mga gamot na iyong binibili para sa iyong anak. Narito ang mga safety tips para sa pagbibigay ng over-the-counter na gamot sa ubo at sipon sa iyong anak. Huwag magbigay ng over-the-counter cough and cold medicine sa mga batang 4 na taong gulang o mas bata pa kahit ang mga ito ay mabibili ng walang reseta ng doktor. Ito ay alinsunod sa rekomendasyon ng FDA at American Academy of Pediatrics. Para sa mga batang 4 hanggang 6 na taong gulang, mas mabuting humingi rin muna ng payo sa inyong doktor. Ito ay dahil, ayon sa mga ekspertong sumuri sa mga resulta ng maraming pag-aaral, walang klarong benepisyong na ibibigay ang mga over-the-counter na gamot sa ubo at sipon sa karaniwang ubot sipon ng mga bata. Pero ang mga ito ay maaaring magbigay ng masamang epekto sa mga bata. Para sa mahigit na 6 na taong gulang na bata, kung iyong madesisyonan na bigyan siya ng over-the-counter na gamot sa ubo o gamot sa sipon, sundin ang mga susunod na tip. Basahin mo at maingat mong sundin ang mga direksyon sa label ng produkto, kabilang kung gaano karaming gamot ang dapat mong ibigay sa iyong anak at gaano mo ito kadalas dapat ibigay. Huwag kang magbibigay ng dami ng gamot na lampas sa inirekomendang dose. Tandaan na mga OTC cough and cold medicine ay maaaring makapinsala kung mas marami kaysa sa inirekomendang dami ang ipinainom o masyadong madalas ang pagbibigay ng gamot. Kung 2 o higit pa ang ibinibigay mong gamot, siguraduhing wala silang parehong sangkap o active ingredient para hindi magdoble ang dose na naibibigay sa iyong anak. Huwag kang magbibigay ng kombinasyong gamot sa isang batang wala pang 4 na taong gulang. Gamitin mo ang panukat na kasama sa nabiling gamot para matiyak na tama ang dose na iyong maibibigay sa iyong anak. Huwag mong bibigyan ng mga bata ng gamot na para sa matatanda. Kahit pareho ang brand, minsan ay iba ang active ingredient na laman ng tableta o kapsula na pangmatanda kumpara sa active ingredient ng nasa syrup na pangbata. Huwag mong gagamitin ang antihistamine para patahimikin o antukin ng bata. Itago mo ang lahat ng gamot sa lugar na hindi makikita at hindi maaabot ng iyong anak. Marami sa mga batang nagkaroon ng napakalalang side effect, kabilang ang ilang nabawian ng buhay nang dahil sa cough and cold medicine ay dahil sa aksidenteng pag-inom ng bata ng gamot habang siya ay hindi nasusubaybayan ng matanda. Kung ang simptomas ng iyong anak ay lumala o hindi bumuti o kung may nangyaring side effect o kung hindi ka sigurado, itigil mo ang pagbibigay ng gamot at magkonsulta sa inyong doktor para ang iyong anak ay ma-examine mabuti, ma-diagnose ng tama at mabigyan ng nararapat na lunas. Mas mabuti rin na panoorin mo ang video na ito tungkol sa pulmonya at mga simptomas nito para mabantayan mo ang mga senyales na nagpapahiwatig na delikado na ang lagay ng iyong anak. Thank you for watching and see you sa next video.